Time na mamumulot na ako ng itlog. Oras na kasi. Mga iba. Ito. Punta pa ako dun sa isang pen. Kasi, oras na talaga ng andun, nag-iingay na sila. Tingnan ko lang. Yun. Meron ako. Kita yun yung itlog doon sa ilalim. Ayaw nila, may mga box nga dyan. Pero ayaw nila. Kung bakit sa ilalim pa sila nangingitlog. Kaya, okay lang yan. Dahil nakikita naman. Ayun, look. Ayun, tama? Yan, mamumulot ako ngayon ng itlog. Nasa box. Pero yun, ayaw niya sa loob ng case. Doon siya. Sa baba. Kaya nilagyan ko ng papel. Bali, 4 na gabinan niya. So, hindi na niya iwanan yan. Iwanan lang niya yung parte na yan kung yung itlog niya, kung siya kakain, iinom, yun lang yun. Pero, 4 na araw, 4 na gabi na siya. Yan, mga native na yan. Ayun, may mangingitlog na naman doon sa likod. Magkakaiba kasi ang gusto ng mga manok. Excuse me. Ito muna ako, ha? Papel din kasi tinatanggal nila ang wala pang itlog. Diyan sa gilid na yan, diyan namumulot pa ako ng itlog diyan. Yan yung itlog niya, umalis siya. Sige, iwanan ko kayo para mangitlog ka. Tinangkulit mamaya. Diba? Makialam ka sa hindi mo teritoryo, yan. Naagaw niya. Ayan. Pero may itlog ako dalawa. Sa ngayon. Ayan. Kasi, araw-araw yan na itlog, 1 o 2 na puti. Yan. Aray ko. Hindi na ako makatayo. Ano ba? Hirap niya. May 4 naman. Ngayon, mamaya, meron pa doon. So, may itlog ba? May itlog ba? Wala. Bakit? Ito na naman yung tinan ko nga lang. Lang ko itlog doon. Alam ko. Dito. 1, 2, 3. Sumobra na. May nangitlog. 1, 2, 3, 4. 2, 3. Basta may ibang itsura. Malaki at mabilog. Pero yung mga ando doon dati, pero matutulis na maliliit. Pero ito, malaki. Bilog siya. Ayan. Ito lahat ang nakuha ko na itlog ngayon. Araw-araw nilalagyan ko yan ng date para alam ko kung ilan ang nakuha ko sa araw na to. Ganyan lagi. Lagi ang ginagawa ko. Ayan. Yan sila. Yan, lahat may tag yan. May date yan. Mga yan. Araw-araw.
Lahat ng na-harvest ko, may date yan. Yan, lagi ang ginagawa ko.